Ready na tayong gumala sa snow. Sama kayo. Kaya super lamig. Tara! Abangan! Ayan. Super snow. Wow. Ayan. Puting-puting ang aming kalsada. Kita niyo ba yan? Ayan, may batay. Ayan, nakalabas sa bahay namin. Grabe ang snow. Kita mo po na mamuti ang kalsada. Kapal. Ayan. Bukas. Ayan, sasakyan namin. Ito ang bintana namin. Ayan ang bintana. Ayan. Sasakyan. Tingnan mo. Lumada pa. Dahan-dahan na ang patak. Okay, guys. Yan, kita nyo. Kusok-kusok ito. Dahil ulan-ulan pa siya. Talaga. Ayan. Sasakyan pero hindi basta ang kapal ng isa. Okay. Okay, komm. Guck mal hier. Platz. Ja. Mach einen Break und dann die gerade. And then, boom! Oh, kita nyo po. Ayan yung asawa ko. Kaya ka mga pancha. Hindi basta-basta mo isa. Makan. Sarap. Ito ang saya. Ayun. Punong-puno ng snow. Snow. May kagana sa snow. Yan ang snow.
For my first time, ang snow po nangyari dito ngayon. Ito ang unang pagkakataon ko na maranasan ko ang snow dito na super kapal. Snow no, siguro 2017. First time kong na snow ay hindi ganito. Manipis lang. Tapos, wala na. Ngayon ito. My God. Sakit sa mata. Pumapasok sa mata. Yan. Papalan. Uy. Yan. Ramsam das. This is so flat. For my first time come here. Ice. We're open in that under side there. I see. Super snow. Mapapal. It's okay? We're going to the house. It's okay. Bakit is picture. It's okay. It's okay. Okay. Yeah. Maon ang asawa ko, nilalamig na rin. Saya. Reagan snow.
baon sa snow. Ay, ang aking namumula. Ay, ang aking lungs namumulas. Waarom iemand parenda. Ja. En dat ito is da. Ja. Basketball, for basketball. For the kinda. And then that's yan, likod bahay namin po. Yes. Yan, likod bahay. Sa pagbaba. Yan. Guys, yan, ito na, nakabalik na kami sa bahay. Hi! Help kayo sa maraming snow. Sana po nagustuhan nyo ang video ko ginawa. Ang pamamasyal sa snow ni Inday at ni Dudog. Ay, bakit ito? Ay, pumunta ng snow ang aking buksa. Okay guys, thank you. Please subscribe my channel, Familia Abanes Germany, and Horst Sabrowski's channel. My man, bye-bye. And my brother, Familia Abanes, and Kath Rina. Okay, bye-bye.